Pagpasok ko, yung bidet, ito'y nakalutang sa ere at parang ahas na umiikot-ikot ng ganon. Mga bagay na gumagalaw o bumubukas mag-isa. Mga bahay na pinamumugaran ng masamang espiritu. Ito ay tinatawag na infestation. Tinatarget ng mga demonyo ang mga bagay o lugar upang mamayani ang takot. Samahan ninyo akong bigyan ng liwanag ang mga nagtatago sa likod ng dilim. Ako si John Arcilia. Ito ang Possessed. Mga tunay na kwento mula sa mga Filipino exorcists. Ako po si Father Jojo Cerudo, exorcist ng Diocese of Cubao. Meron akong isang karanasan, hindi, bagong-bago pa lang ako exorcist, mga isang taon pa lang ako noon. Tapos pinatawag kami, kasi noon, nag-apprentice ako kay Father Siquia. Sinama lang ako ni Father Siquia, kasi siyang exorcist ng Maynila. Sinama lang niya para tumulong. Pero nung nandun ako, ang natagpuan ko lang, yung ministry assistant niya, kasi Father Siquia, mayroong biglang lakad. So ako naiwan mag-isa. So ang ginawa ko, sige na, nandito na rin lang, di gawin na natin yung pag-exercise ng lugar. So, dasal, wisik-wisik, ikot sa opisina. Nangunguna sa akin yung ministry assistant. Okay, so naglalakad siya bago sa akin. Sinusundan ko lang kung saan siya pumunta. Ngayon, pagdating sa CR ng mga lalaki, napakabaho, napakapanghe. Nung umpisa naman, hindi naman ako nagtaka na mabahong panghe. CR na lalaki yun di ba? So, you'd understand medyo madumi. Nung pumasok sa CR ng lalaki yung ministry assistant, bigla siyang kumaripas ng takbo palabas. Ako, dahil ako'y kasunod niya, nakapasok na, sabi niya, ayoko dito. Silapas siya. Pagpasok ko, yung bidet, ito'y nakalutang sa ere at parang ahas na umiikot-ikot ng ganon. Tapos umiikot-ikot na parang may sinisino, tapos biglang gumanon sa akin, sa harap. Ako, natakot. So, tatakbo sana ako. Pagtalikod ko, yung buong opisina, nandun silang lahat nakaharang sa pinto. So, paano ko lalabas dito? So, nagsimula ako na magdasal ng eksorsismo. 3 panalangin yun, 3 panalangin. So, unang panalangin, nandun pa rin ang bidet na parang ahas. Ikalawang panalangin, nandun pa rin ang bidet parang ahas. Yung pangatlo, panghuling panalangin, sa loob ko, Lord, gumawa ka ng paraan. Kasi panghuling panalangin na ito, baka kung nakakahiya naman kung hindi mo gawa ng paraan. So, pangatlong panalangin, at the end of the prayer, ang bidet ay tahimik na bumalik sa kanyang suksukan. May mga lugar na natural na nakakaakit sa kanya. Halimbawa, mga lugar na napagdausan ng kasalanan. Okay? O napagdausan ng mga ritual na occult. Yan. O kaya mayroon mga lugar na lapitin ng disgrasya. Kaya mapapansin mo, kapag halimbawa may tulay o kalye na laging nagkakaroon ng disgrasya,
pinapatawag ang pari para basbasan o pagbisahan ang lugar. Ngayon, kapag ito isang ritual na halos ginagawa ng mga kontraktor. Okay? Na kapag nakahukay na sila at a certain depth, ang foreman nagpapakuha ng manok. At gigilitan ito ng leeg at ang kanyang dugo ay winiwisik sa mga pundasyon. Ang dugo kasi ay mayroong parang consecratory powers yan eh. Meron siyang elemento ang dugo na nakakapagtalaga ng isang bagay o isang tao, okay, sa isang sinasambang deity. So babalik tayo dun sa construction. So kapag winisikan ng dugo ang mga pundasyon, syempre hindi tatanggapin ng Diyos ang alay na yon. Bakit? Kasi naialay na ang kanyang bugtong na anak. So ano pang gusto niya, ano pang gamit niya sa dugo ng manok, sa dugo ng tao? Anong gamit niya doon? Naialay na sa kanya ang dugo ng kanyang bugtong na anak. So, as far as God is concerned, hindi niya tatanggapin yon. Sino ang may ambisyon na maging kamukha ng Diyos? Sino ang may ambisyon na higitan ang Diyos? Ang mga demonyo. So, kapag nag-alay ka ng dugo, winisikan mong pundasyon ng dugo, yung demonyong mapapadaan sa lugar na yun, tatanggapin niya yung alay at dahil doon, binibigyan siya ng karapatan sa lugar na iyon. At doon nagsisimula yun isa sa mga pinaka-popular na dahilan kung bakit may infestation. Evil spirits can be attached to things. Diba? Sa Christianity, we're supposed to be detached from things. But evil spirits tend to be attached to places. Kaya sabi ko, mahilig tumambay. They get attached to places, to objects, furnitures, old furnitures. Ayan. Mahilig sa mga banga. Ayan. May isang apartment sa Commonwealth Avenue. Pinatawag kami, yung team, pinatawag kami. Ako, may isa pang, Father Sikay din yata kasama ko noon eh. Assistant lang kasi. Tapos noon, yung dahilan kaya ng infestation yan ay yung may-ari, kinuha niya ang mga antigong mga gamit ng luma nilang bahay. Mga banga, mga cabinet, mga aparador, kitchen table, yan. At dila niya sa bago niyang bahay. Meron ng flying objects nun eh. Doon sa kanila. And they showed us pictures of objects na nakakalat na sa floor, mula sa altar, natibag, yung ba, napabagsak, yun. Kaya nabahala na sila. And then, saka pinatawag. Umikot doon sa bahay na yon, umikot. Pero ang hindi ko malilimutan, it looked like an ordinary infestation case, except for one. Nung kami, ako at yung ministry assistant at yung may bahay, ay nandoon sa bedroom, habang nagdadasal, biglang mayroong itak na from nowhere sa ceiling, ay nag-materialize at bilang bumagsak sa harapan namin lahat. Tingnan ko kung may butas yung ceiling. Tingnan ko kung may kabitan ba ng itak. Wala naman. It's plain new apartment. Puti. Puti, dingding, puti, makinis sa ceiling. Kaya mula doon, may bumagsak na itak. Yun. Merong isang public school sa Quezon City. Ang kaso ng public school na to,
parang ilang araw, sunod-sunod, mayroong sinasapi ang estudyante. At kapag kapag may sinasapi ang estudyante, hindi isa, hindi dalawa, kundi usually 5, 10, 14, ganyan. So, lagi, merong sinasapian. Every day, na bahala na ang mga teacher, nagpatawag sa office ng exorcism. Pinunta namin, interview namin, ganyan. Doon nga sa interview, may lumitan 1 o 2 biglang sinapian. Okay. So we ministered to them. Kaya lang, dahil masyadong magulo yung school, napaka-crowded, punong-punong estudyante, magulo, maingay. Ako, hindi tayo makapagdasal dito. Sabi ko, pwede nyo ba kaming tanggapin dito after school hours, pupunta kami, kaya tahimik lahat. Yan. And let us do our ministry. Humingi ako ng tulong nun sa Diocese of Novaliches. Nandun yung ano. Tapos may isa pang exorcist na sinama, I think it was from Manila. Okay? Tapos, may 3 team ng Laiko na kasama ng bawat exorcist. Kasi parang ilang palapag na school building. So, I took 1 floor, the other took the other, kanya-kanya kaming palapag. And we started exercising the rooms, isa-isa namin ng kwarto. Hanggang finally, na-discern namin na ang parang pinaka-portal niya, Poso Negro. So, dinasal na namin Poso Negro, natapos ang buong case. Pagbalik namin mula sa Poso Negro, maniwala ka't sa hindi, bawat palapag ng school, nakakalat ang mga patay na mga insekto. Hindi insektong maliliit, insektong malalaki. Patay lahat, nakakalat sa corridor, sa classroom, na hindi namin na-encounter habang nag-exercise. Ang mga insects naman, paboritong yan eh. Paboritong gamit yan ng mga ng evil spirits. First, we set an interview with family in the dwellers of the house, and everybody, like mga kasambahay, yun, nagpapakwento. Pakwento ka lang eh. Pero syempre, bago magpakwento, yung naghingi sa amin ng assistance, we give him or her, we give a long checklist. Check ka lang ng check. Kasi by experience, ito yung mga possible na indications of infestations or possessions. So, may checklist. After that, nagpapakwento. Ang interview hindi masyado mahirap. Papakwento ka lang. And then we pray about it. Doon namin nakikita, baka itong source. And then, assignments are given. Like, go to mass, family members go to confession, start praying the rosary every day, ganyan. Pagdating ng designated day of exorcism, I come, depende on the gravity of the case. Halimbawa, kung nagkaroon talaga ng mga padugo yan, how do you cut the consecration caused by the blood of the animal? How do you cut it? You cut it by bringing in the blood of our Lord. So, usually, we'd have a short mass. And the purpose of the mass really is, to worship God, and at the same time, to bring the blood of the Lord in the place. So as to cut the whatever relationship, bondages, ties it has with the evil spirits. And then we take the ritual. Usually the Roman ritual for
the exorcism of places and things is the Leonine exorcism. We do that, and then we go around. Sometimes we put salt sa peripheries, windowsill, mga ganyan, loob ng banga, yan, sink, yan, lagyan ng blessed salt yan. Sometimes we ask them to put in Saint Benedict medals sa windows, sa doors. Yan. Then that's it. After the exorcism, after sending away the evil one, we now proceed with the rite of blessing. So that three rituals take place. Mass, exorcism, to drive away spirits. But you see, pag iniwanan ng spirits, may vacuum. So we ask the Holy Spirit to come. And that is the purpose of the blessing. It's an infilling. Infilling. Para yung nabakanting lugar ay malagyan uli ng laman. Iba ang exorcism ng tao, ibang exorcism ng lugar o object. Sa tao, yan yung may tatlong prayers. You meet with the person, checklist, and then interview, pakwento ka, what happened to you. Ang sinasagot dyan ay who, when, what, where. Yan. Mga W's na yan. If I see that there is a possible infestation, I give the written narrative to my ministry assistant. Ministry assistant calls the person, interviews, comes back to me reporting, Father, ito natuklasan ko. And then we set a time, we set assignments. Yung tatlong prayer, napakasimple lang. Una muna, there's a prayer invoking the authority of God. After that, an initial address to the devil. Yun yung tell me your name. Yan. Pero alam mo hindi ka sasagutin eh. Tell me your name, yan. In Latin, tell me, when did you enter? When do you plan to get out? Ganyan, in Latin yun. After that, a reading. Usually, the reading I take is the one of the incarnation. In the beginning, John 1:1. In the beginning was the Word was God, the Word is God, yan. After that would be 3 prayers. For 3 sets of prayer. Each set would have, number 1, a prayer address to God. Panginoon, palayain mong kapatid namin ito from the evil one. And then number 2, a direct reprieve, a direct command to the devil. 3 sets. Kung at the end of 3 sets, wala pa rin, nagtatrans pa rin, ganyan, go back to set number 1. O titiyan mo, saan ba nag-react? Gusto yung makikilala ng demonyo, halimbawa, nobody understands the Latin. Pero habang nag-exercise ako, titiyan ko, pag may reaction, pag nagbigay ng reaction, titiyan ko, ano ba yung sinasabi ko nung nag-react siya? Ano yung nag-trigger sa kanya sa prayer na yon? Usually, nangyayari yan at a certain point wherein may mga adjectives ng demonyo. Doon ko na-discern what kind of devil, what kind of demon am I dealing with. You malicious something, you deceiver, you, magayan. Father Jojo, ano pong naaalala nyo dito? Pag nakita niyo po ito. Ano? Kunin niyo Gusto po. malaman? Apo. Ano? Kulam. Ah. Kulam, kinulam na isang babae. Oh, so ito po yung karanasan nyo naman sa tao. O tao na to. Okay, tao to. opo.
Kulam to. Ilabas po natin. kung Ilabas ano mo, yan. Ito po. Kulam. Okay. pako, Pako. okay. Pako yan, di ba? O, kinulam. Mm. Ang nagpakulam sa kanya ay kabit ng asawa niya. Di ba? Aha. The nerve, di ba? Kabit ng asawa, pinakulam ang asawa. Nung kinikwento sa akin, sabi ko, ang kapal naman ng bangkukulam na yan. Eh, yun na. Sinasama siya sa tiyan. Discomfort, tapos hindi makita ang doktor. Bakit? Remember, nagpapahingi kami lagi ng certificate. Medical certificate. Hindi nga ma-detect ng doktor anong sakit niya. Ito yung ngayon, nagpe-prayer na kami. Prayers na. Okay. Same prayer. Tapos doon, kalagitnaan ng prayer, sabi niya, gusto niyang sumuka. Sabi nung legal na asawa. Yung pasyente yan. Anong pasyente? Okay. Sabi niya, gusto niyang sumuka. Hindi may mother ang kasama. So, Esther, susuka daw. Kuha siya ng, natatandaan ko pa yun eh, isang puting plastic bag. Tapos, dual. Kaya ako naman, usually kasi ako, hindi ko pinapansin. Like, pinagpapatuloy ko kasi mahirap yung Latin eh. Pag ang Latin, kapag ako'y tumitingin pa ng ganyan, nakikiusoso pa sa nangyayari, nawawala ako. Minsan napahiya na ako sa ganyan. Napahiya na So, ako concentrate lang kayo dun sa Concentrate prayer. lang sa prayer. Ganyan. Mamaya sabi niya, CR daw siya. Sige, break time, CR tayo. CR ka. Sige ma'am, doon ka sa sacristy, may CR doon, pasok ka. San Madre. Tapos na, papahinga akong ganyan. Father, gusto mo makita yung sinuka? Okay ka lang, sister. Ang gross mo. Hindi ako tumingin suka. Hindi, Father. Tingnan mo. Ganyan. Pag bukas niya ng plastic bag, puti ang laman, concrete nails, barbed wire, thumbtacks, staple wires. Okay? So, natapos after na bumalik siya, nag-relieve sa sarili niya, bumalik siya. Tapos, tinapos na namin, tapos na, yun. Uwi na siya. Now, the next day, magmimisa na ako. Nagko-complain ang sakristan mayor ko. Ang baboy naman, Father, yung pasyente niyo kagabi. Bakit? Ang baboy, Father, yung ginawa sa CR. Pagtingin ko sa toilet bowl, pako, thumbtacks, barbed wire, staple wires. Lahat nandoon sa toilet bowl sa ilalim. Apparently, lumabas sa kanyang ari. So, lumabas sa kanyang bibig, lumabas sa kanyang ari. I asked Father Joseph about it. Sabi niya, ano yan barang. Ang tawag niya, barang. Ang proseso pala ng barang ay, ang mangkukulam, kukuha siya ng garapon. Lahat ng gusto niya ipasok sa katawan ng kinukulam niya, ilalagay niya sa garapon. Dadasalan niya yun. Tapos nun, papasok na doon sa loob. Pero sabi ko, paano siya inilalabas? Tinanong ko si Father Ezequiel. Oo, na hindi ka masusugatan ng bibig mo at saka yung Ano daw siya? Nagmamaterialize daw siya pag nakalabas na. kapag nag-contact sa hangin. So it's invisible. Gusto mo dumuwal. Tapos, pag nag-contact na sa hangin sa labas ng bibig mo, tsaka siya lalabas. Merong isang sulat na dumating sa amin galing sa isang exorcist ng pag hindi Hawaii ay Guam. Ini-endorse lang niya yung kanyang energumen sa amin, yung kanyang pasyente sa amin. Kasi Pilipina yung pasyente, tapos nagli-live-in silang dalawa, parehong Pilipino. Umuwi yata para magbakasyon. So, humingi lang ng endorsement sa exorcist niya. Ngayon, siyempre, standard procedure, i-interviewin. Ngayon, habang ni-interview ko yung si Mrs., napapansin ko, unti-unting nagkakaroon ng dugo. Akala ko mamalik mata ko. Unti-unting mayroong humihiwa na parang blade cutter, hindi mo nakikita. Nagkakat sa kanyang balat dito. Siyempre ako naman, bilang interviewer, medyo poker face. Like, kunyari hindi ka apektado, hindi ka curious. Kasi usually ang demonyo,
ano yan eh, master showman yan eh. Gustong-gusto niya ng atensyon ng mga tao. Kaya nga kapag kumikilos ang demonyo, titiyak niya may shock value. Pero nakikita ko talaga na humihiwa talaga. Tuloy-tuloy yung kanyang balat. Humihiwa talaga. Hanggang sa katapusan ng interview, nakabuo siya ng isang buong pentagram na nakahiwa dun sa balat ng babae. So nag-decide kami, anong pinanggalingan yan? Isa sa mga naging discernment namin kasi nagsasama silang walang sakramento ng kasal. Kaya nag-set kami yung buong proseso ng paghahanda ng kasal. Pero ang condition lang, silang dalawa lang, ako, pati sponsors, ninong-ninang. Pagkatapos nun, actually minamadali ko kasi nagdadasal sa Panginoon, huwag sana ito biglang magwala during the entire ceremony. Pero nakikita ko talaga, naghihiwa yung braso niya. Ganun. Meron po bang particular na powerful na prayer para maiwasan halimbawa na maposes ka or maposes ang isang bahay o isang lugar? Lagi ko sasabi, ingat ako pag tiyatawa ko niyan, may powerful prayer ba? Ingat ako sagutin yan kasi ang maging tendency niyan, maging katulad ng albularyo na I get a formula and I say, parang sa magic spell, na ito pag sabi ko, ito mangyayari. Hindi. I always tell people, whatever prayer it is, always pray from the heart. Yung galing sa'yo. Galing At sa puso. diretsyong hinihingi mo at naniniwala Galing kung sa nakakarating sa Diyos. Alam, even yung simple prayers na natutunan natong bata, memorized prayers, Okay. basta it comes from the heart. Yes. Basta it comes from the heart. It's sufficient. Araw-araw gumagawa ng paraan ang demonyo para mapunta ang tao sa kasamaan. Minsan dinadaan ito sa pananakot. Pero may mga taong katulad ng exorcists na ginagamit ng Diyos para manaig ang kabutihan. Ako si John Arcilla, hanggang sa muli nating pagkikita. Papanaigin natin ang liwanag at iadya tayo sa lahat ng masama.